Kasama ko ang aking kapatid at magmumukbang kami. Ito, seafoods, halo-halo, crabs, hipon, and then, ano to tahong at saka halaan. Siya ang nagluto. At saka may squid, at saka suka. And then, may kain na kami, at siya nagpo-coke, and then ang water. So, eat. Eat lang to guys ha, wala nang salita-salita. Kain, ganun. Let's begin. Nabili ko lang kung nagtagitay kami. Guys, ano namin ito pang umagaan at pang tanghalian. Iba na! Tapos na palang kumain si Ivana, kaya kami na ang at tawag rin kami maglaglag ng mga kasi baka maka-allergy ba? Parang parang maglaglag. Luto na. Me. Why? It's holiday. No family. Just work. Sa Korean kasi yun. Sa Korean kasi wala silang holiday. Double pay. Ganun kasi sa wala din naman talaga na itapay sa pagkakas.
Tayo ka lang. Kung ano yung tanong. Halimbawa, magtatanong. Magbibigay tayo ng tanong eh. Tapos, Sarap! Pwede na mag-isawa. Available pala siya, guys. Single siya. Pass. Pass. Gusto ko yung tuko. kasi ang usual namin yun. Kasi, Diba na? Magbukwang tayo pa. Sa iba na napapakasunod sa iba na. Sa iba na nakakita na sa vlog ko. Yung isa na ubos niyo. bili nga lang alam. Ito lang. Dalawa na sa amin. Ayaw lang. Ang tingnan ka lang. Napipilitin ako sa mga. Hoy, kumain ka na. Parang ano, parang tutulog ka doon yung asawa. Pero good thing sa akin yan pag gano'n. Kasi nga, ganun ka kasi natin sa kasi nung kaming dalawa lang may iba na, bumabangon ako para iba na, nagulupa ako para pero yung sarili ng pagkain, kaya ako tinataman naman, talagang tinataman naman. Hindi ka ma. Oo, hindi Parang ako, ugali ko din yun. kaya ako nga. Yung antok-antok ako. Dahil-diretso na. Ay, no. Mas, yung gutom ko, mas tinutulog ko sa Ang pag-isip. sabi ko na, hindi, talaga binigyan. Kakain ako, mata ko. Hindi. Hanggang nandito ako, hanggang nandito kami kumain kami. Nakasamayan. Ayun, maganda sa luto. Tapos yung bahay, palagi mo. Ay, sa akin. Sabi ko, kami naman ako yung bahay. Baka malinis siya sa
tapos na yan kumain, tapos na maligo, tapos na nag-drop ng ice. Alamig na nakatawan, no? Lamig na ang katawan namin yan, no? Iba na, no? Lamig na ang katawan namin yan. Camera! Uy! Maganda naman yan, uy! Maganda naman yan. Maganda naman yan. Bantayin niya yung daddy niya, baka umalis eh. O, tingnan mo. Nasa paanan. Nasa paanan lang. Nasa paanan lang, iba na namin